it's me, Roschelle. It's Yannah. And welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, just click the subscribe button and hit the notification bell for more videos. And yun guys, for today's video, ang gagawin ko is may-make-upan ko ang pamangkin kong cute. So, request niya to. Sinabi niya talaga sa akin na make-upan ko daw siya at mag-vlog kami. Ayan. At nakikita niyo ang sobrang taba ng pisngi niya. Ano pangalan mo, be? Yannah Picsart. Yun. So yun guys, let's get started. Okay. Pulbo ka muna. So, pulbo muna kasi wala kaming condition. Tapos na ang makeup tutorial namin. Ayan. Sana nagustuhan nyo. Thank you. Thank you for watching. With